Galing pala ng Tinoyan Falls, bumiyahe na naman kami papunta dito na Tuan para pumunta ng Enchanted River. At saka kumain na lang din muna kami bago kami pumasok sa loob. Nag-cowboy lang kami ba doon sa mga motor na mo, dito alang minangaon. Tapos pumunta na agad kami dito sa entrance fee dahil maraming tao. Nagbayad muna kami. Bali 100 pesos pala per head yung adult, tsaka 80 pesos naman yung senior. Tapos si Papa nagpaiwan na lang dun sa may motor. Sa isang grupo, isang tao na lang pala ang pumunta dito sa counter para magbayad ng aming entrance fee. At yung mga kasamahan ko, nag-antay na lang dun sa waiting area. 760 pala yung binayaran namin dahil wala si Papa, at saka yung senior may discounted siya na 20 pesos, kaya 80 pesos lang yung senior, 100 pesos naman yung adult. At ito nga guys, nandito na nga kami sa shuttle para makarating na kami doon sa loob ng Enchanted. Halos puno-puno kami dito kung nakikita nyo nga guys, ang daming tao at saka ang daming sasakyan. Marami nga ang umaalis na at saka marami pa rin paparating. At alas 2 na rin kami nakarating dito sa Enchanted galing ng Tinoyan Falls. Medyo mahaba-haba din ang aming biyahe. Alam niyo pa guys, kung gaano katagal na akong hindi nakapunta ng Tinoyan Falls, ganun din kahaba ng panahon na last kong punta dito ng Enchanted River. Pag once kasi pumunta kami ng Tinoyan Falls, dumediretso na kami dito sa Enchanted River para isang pagod na lang ba, isang biyahe na lang, hapit-hapitan na lang ba para mausara. Ang laki na rin pala ng pinagbago niya. Dati wala pa tong shuttle, pero ngayon may pa-shuttle na sila. At kung nakikita nyo, may mamaliking mukha tayong nadaanan. Ayun, bago din yun sa akin dahil matagal-tagal na rin kami hindi nakapunta rito. At pagkadating nga namin dito ng Enchanted River, sobrang daming tao na. Kaya naghahanap na kaagad kami ng pwesto para makapanood kami ng pag-feeding ng mga isda. Dahil alas 3 kasi yung feeding time ng isda. Ayan guys, punong-puno na siya. Hindi ako makasingit. Hindi ako masyadong makapanood. Kaya si German, buti na lang matangkad siya at nakikita niya. Kami umakyat pa kami dun sa may hagdan para lang makikita at masilayan yung mga isda. Sobrang lamig at linaw pala ng tubig nila guys dito sa Enchanted River. Dahil para siyang cold spring at kadugtong niya ay dagat. Din talaga siya ng mga tao dito dahil isa po sa mga tourist spot dito sa Mindanao. Kapag feeding time na ng mga isda, pinapaahon pala muna yung mga tao na naliligo. Saka na lang sila maligo ulit kapag tapos nang magpakain ng mga isda. Ayun na nga yung magpapakain ng isda, sumasakay na siya ng bangka para magpakain. Hindi ko nga masyado nagpapakita sa inyo guys yung mga isda na kumakain, nagtatapok ba. Nakapanood na rin naman ako ng pag-feeding ng isda, katulad nung mas nag-enjoy pa ako nung sa fish cage ng aking brother dahil sobrang lalaki talaga ng isda, lalo na pag iniitsa mo sila ng feeds, ayan, nagtatapok agad sila. Pagkatapos nga magpakain ng mga isda guys, nagsipagliguan na nga ang lahat para naman ma-enjoy at masulit nila yung kanilang pagpunta rito. At sobrang lamig nga talaga ng tubig. Kami ni Mama, dito nga kami sa gilid-gilid lang naliligo para may makapitan dahil pareho kami hindi marunong lumangoy. Samantalang yung iba, enjoy talaga nila yung pagsiswimming at paliligo. Kaya kami hanggang inggit-inggit na lang. Inaantay pala namin tong view dito guys na sobrang blue talaga yung tubig. Inaantay namin silang matapos. Nagpapapicture lang kami dun banda at pagkatapos namin magpapicture, saktong-sakto may shuttle kaagad na dumating kaya sumakay na rin kami kaagad. At saka si German, tingnan nyo guys, nakabukod pa siya, ayong tumabi sa akin, parang may galit ata. At nadaanan nga namin ang isa naming kasamahan, yung asawa ng kapatid ko na nagbabaktas-baktas ba, padulong sa among giparkingan ng among motor ba. Medyo malayo-layo pang aming babaktasin ba, galing dun sa hinintuan ng aming shuttle. Pasakahon pa, kaya napagod talaga ako. Mas mabilis pa akong mapagod kaysa kay German kasi si German sanay naman tong maglakad-lakad ng napakahaba. Ayan, nandito na nga kami sa parking area ng aming motor guys. Nagkita-kita na kami dito. At bago kami umalis, nagmerienda muna kami dahil medyo nagutom din kami. Alis na rin kami guys. Thanks for watching!
po.